Hello. Hi, I will gonna wait for the signal first before I will start speaking. Good evening, everyone. Saglit lang po ha, pasensya na, natagalan ako mag-live. I research a lot regarding ni-research ko po lahat ang mga kaguluhan. So, and before ako pagdating ko, natulog agad. After work, I really take a nap. Anyway, sandali ha. Boots Rubianis, hi. Kanjin Water. Kumusta? From Atherton. Kumusta, Boots? Rose Libertino. Okay, so, I will, marinig nyo ako? Makadungog mo? Okay. First, we have to talk about the good news. Fitch rating sa Pilipinas improved from BBB minus to BBB. So what does it takes for us? Ano ang may dulot nito na nag-improve ang credit rating sa Pilipinas? First, ano itong credit rating? Usually, sa mga countries or even for corporations, credit rating is one of the factors para pahiramin ng pera sa mga World Bank or sa mga investors na these organizations ay pagbigyan ng isang bansa na makahiram ng pera. Depende sa credit rating niya. Yung kapasidad ng bansa or ng organization to pay off a debt. So, from being a speculative rating, the Philippines rating has been improved into what we call investment grade rating. So, ano itong speculative or investment grade? Itong investment grade is from the highest AAA plus to the BBB. That means na ang ating bansa ay mayroong kakayahan, we have enough bonds, we have enough resources para makabayad sa utang. So, good thing with it is interest rate will decrease, pahiramin pa ang ating bansa ng pera kasi may kakayahan na magbayad. Versus speculative rating, yung BBB minus hanggang F, ano yun? Risk is high na makabayad ang isang bansa sa kanyang mga utang. So, kung may magpahiraman, ang interest rate is very high. So, lalong magkaroon ng inflation, magmahal yung mga prices or so. But with this upgrade of the rating, it says, and it is very explicit, that the drug war of the president does not affect the investment outlook of the country. So, yung mga sinasabi ng iba na wala ng investors na nagpunta kasi natakot sa drug war na Pangulo ay walang basihan. Kasi Forbes magazine even stated na ang polisiya ni Duterte tungkol sa drug war ay hindi nakaapekto sa mga investors para magpuhunan sa Pilipinas. See? So wala ito sa mainstream media. I wonder bakit hindi nila good news ito eh. So, that means the trust being given to our country sa mga investors was there, and it also predicted that from now on until 2022, the Philippines will be the top leading economy in Asia, higher than even China, and we will be top 10 in the world. See, the outlook is all good. The outlook is positive. Kaya tayo, kapit lang. Hello, Tita Liz Kimura from DDS Melbourne. Artly De La Cruz from South Korea. Yes, pro-investor, yeah. Kasi, if the place or the town or the city or the country for that matter has less crime, safer environment, it is conducive for business.
Sino ba ang magbubuog puhunan na mga investors sa isang lugar na may mga criminal syndicates, mga drug syndicates? Wala, kasi matakot sila, baka hold upin sila, di ba? So wala. Tayo, kapit lang, at grabe naman ang mayelo hanggang ngayon hindi pa maniwala sa mga positive outlook sa Pilipinas. Wala talaga. Sabi ko, hindi na nila na-realize na everything is laid in place. Nandun na lahat eh. Yeah. Maing Udto, Joanne Sigera, Aida Marbella, hello, Ani Nakagawa, Mr. Rich Acuman, Butsubianis, Kanjen Water, hello, Atilis Kimura, Rufina Duaso. So, let us continue. Isa sa topic na gusto kong itakil ngayon, kasi sabi ko talaga na grabe ang politics sa Pilipinas. Lahat ng mga pangyayaring kahit hindi naman angkop sa kanilang kakayahan, nandoon ang politician. They will dip their fingers on the decision making. They will enter themselves as part of the bureaucracy. And they will gonna dictate those people who are supposed to be on top of things sa mga departamento. Kung tutuusin ha, sa Department of Health, kung wala yang mga kurakot na politician na dipping their fingers on the decision making sa mga doktor, hindi talaga mangyayari ang mga anomalya. Kasi nga sa Department of Health dapat, kaya nga sabi ni Undersecretary Herbosa last night, he was Undersecretary before previous administration, hindi kay Aquino, he was appointed, but isa siya sa mga nagtutol sa Dengvaxia, na sa panahon pa daw kay Marcos hanggang kay Ramos, hanggang up to the before ni Garin, puro goodwill ang mga DOH secretary, puro kusang loob, serbisyo para sa bayan. Talagang what it is expected of you, you do it for humanity. Ganun man talaga basic principle sa medisina. Pero ang kay Garin, siniraan si Una, predecessor niya. Ang sumunod sa kanya, si Ubial siniraan. So this is their brand of politics. Sabi ko, na-infiltrate sa mga kurakot na politiko ang Department of Health. Dapat ang Department of Health ay pangkalusugan para sa kabutihan. Ang desisyon ay nasa mga eksperto, mga doktor na itinalaga doon para gawin dapat ang trabaho. Pero kung masalinan na ng politics, doon na i-enter yung tinatawag na vested interest. Ganon yan. Kung may mga politician na mag-dip its fingers in that, makialam sa mga proseso, mga bureaucracy of the department, magdikta, nababahiran ng vested interest. At saka pati ang isang doktor na dapat independent based on decision making, hindi magawa ang tamang trabaho kasi hawakan sa liig. Diyan mo talaga makikita na grabe ang korupsyon sa Pilipinas. Noon, lumalala. Isipin niyo kung hindi si Duterte ang nanalo. Malamang may mga bata eventually next few years mamatay. Hindi ninyo alam, di natin alam anong nangyayari. Di ba? Kasi hindi madidiscover. Yun na pala ang nangyari. Dahil sa yung mga naturukan na wala sa safety signal dapat. Ang sa akin lang, yung sinabi ni Garena, appealing based on emotion. Huwag niyo akong ilad-ilarin yung mga ganun na rhetorics na who is the expert in the field in decision making? Diba ang DOH? Sabi niya, dengue is there, grabe, ganito, ganyan. Appealing on emotion, parang nagmamakaawa, creating a paranoia, creating an emotional touch, intimacy sa viewers na ginawa lang niya ang dapat dahil may urgency, ginawa niya ang dapat dahil kailangan sa mga bata na may dengue. If you are going to analyze, even if you said the DOH is the expert in that field, you have to have a basis in your decision making.
You don't use your simple initiative kung wala kang basis. May basihan dapat ang desisyon. Pero sa pangyayari sa Dengvaxia, walang tinatawag o compass of urgency. Misplaced ang urgency. Di ba na-discuss kahapon sa hearing? Number 1 cause of death of pediatric population 2015 sa Pilipinas is not dengue. Based on my research, number 9 lang. Pero according to Ubial, it's not on the top 10. Number 1 daw is tuberculosis. Mas maraming namatay na ospital sa TB. Number 1, at tapos rabies, tapos tetanus, ganun. Yun sanang inuna. If you are going to prioritize things. Pero bakit dito inuna? Sa napaka, we don't say that we dismiss dengue. Dengue is there. But promptness of your action should be directed to the statistics wherein it showed number 1 cause of death and morbidity. Anong sakit yun? Tuberculosis. Bakit hindi prioritize, magnified yung urgency sa ganyang sakit versus sa dengue? Bakit nagpuhunan ka ng 3.5 billion on a questionable safety signal? Kasi may politician na dipping its finger at because of that may tinatawag na vested interest at lumalabas talaga. Sa sinasabi ni Garin, justifying everything. Kahit hindi tayo abogado, alam natin na it won't stand in any court of law. Kasi, ang minention ko dito na red flag 7, pero may red flag na hindi ko nakita. Sabi ni Herbosa, sabi itong isang whistleblower na doktor, na nasa 12 na red flags. Dapat pala, kung hindi kasali ang gamot sa formulary, hindi yan dapat ma-order. Kaya nga, inexempted para makasali. Ang sa akin lang is, kung ganun ang urgency sa dengue, wala bang risk-benefit ratio? Tingnan mo muna ang risk sa vaccine kumpara sa benefit nito. Hindi nga pinatapos ang phase 3 clinical trial. Phase 2 pa lang nag-order na ng sangkatutak. Maling-mali talaga. Kahit sabihin mo, mag-iyak ka pa ng isang balde diyan ka rin, mali. Maling-mali ang desisyon ninyo. The question there is about the propriety. Shortcutting the process, minadali, at alam na illegal na walang budget, nag-realign. That's against the law already. Bakit mo gagawin yan kung wala kang vested interest? Meron talaga. And the propriety dictates, sabi ni Ubial, hindi mag-mass immunization sa mga paralan. Never yan nangyari. Even program of DOH, kung malapit ang eleksyon. Kasi it will question on your morality. Pero ginawa a month before the election, kahit bakasyon. Sinong paturukan niya? Mga kambing, mga ano? Wala. Ginawang PR stunt. I have a challenge to the Lodi. Yung let's organize democracy and integrity. Para sa akin, ano yun sila? Love of dilawan, incompetence. Kasi alam na nila, very blatant, transparent lahat-lahat. None of them question the anomaly on Dengvaxia. Ano na lang, pabuta-buta na lang. Kasi ang loyalty nila nasa dilawan. Kahit mali, hindi sila dapat magkatig. Dapat you have to castigate because that's wrong. Pero hindi. Today is the 11th day na pala. Aquino is silent until now. Bakit? Grabe yan siya mag-react noon pa. Pero wala. He didn't say a word. He didn't say anything. Kasi meron na tinatawag na malicious intent in procuring the vaccine, premature procurement, premature decision making kasi phase 2 pa sa clinical trial, illegal budget realignment. Lahat ng red flag sa buong mundo nandun. Akala ko 7, 12 pala. So that was a clear example na merong under the table na nangyari at bakit mo madaliin samantalang mas maraming namatay sa TB,
mas maraming na ospital sa TB, inuna mo pa yung dengue. One thing, according to the World Health Organization, the most effective way to eradicate dengue, to prevent dengue, is the strong implementation of the vector control program. Yung sinasabi kong kasi vector-borne ang ang dengue. Yung linisin ang kapaligiran, yung mga stagnant water ipang yabo, maglinis lahat, and everybody should be stakeholders in that. And increase collaboration of the community. Kung may ma-diagnose doon, magsabi agad sa lahat para ang mga anak niyo mag-long sleeve na yan, mag-musketero, lahat-lahat. That was the more effective way on preventing dengue than the vaccine. The vaccine is hit and miss. This is not a bulletproof to prevent disease. It could trigger antibody, but with the study alone na may safety signal. Sa phase 2 pa lang may safety signal na di pursue. Sa tingin ko ginawa na pamirahan. If you are going to analyze things, ang na-deliver daw na vaccine ay worth 3 billion lang. Tanong, saan ang 500,000? Saan? Binulsa yun. Alangan naman. Gordon's researcher at the Senate, I commend because they're able to uncover the unethical business transactions of Sanofi. Na-fine sila sa US, na-fine sila sa Europe, sa Africa, of conducting an ethical business transaction. What is that? Yung mga under the table, yung mga bribery, yung mga pamamalakad na padulas. And the Philippines is known for that. Na tumatanggap, mga government official, ganyan-ganyan noon. Don't tell me if they were convicted and fined billions of dollars in different countries. How can we be sure that the transaction that they did with the DOH is above board? Tayo nga, nakita ang red flags. How can you be sure that they come clean on that? They have to recoup their investment on creating the vaccine. Kasi if you're going to analyze, 20 years ang study nila na ginawa. Research and development alone, a company, multinational company, spent billions of dollars already. So once the molecule is out in the market, they will try to profit from it as fast as they can. Because there is what we call patent law, wherein after 10 years or so, the patent will be lifted, other companies can copy the molecule. So may kompetensya na. So less ng profit nila kasi may magkompetensya na. Mag-create ang Pfizer, mag-create ang Boehringer, mag-create ang MSD. So their profit would be lesser and lesser kasi may kompetensya na sila na molecule. So while they are protected by the patent, patayan yan sa marketing, patayan yan, gawin ang lahat para bibenta, para ma-recoup ang investment. Ganyan maglaro ang pharma. See? We know for the fact that the government, even sa mga provincial hospital, even sa mga city hospital, politics is there, vested interest is there. Ginagawang source of income, extra income. Yung mga magpapirma ng mga approval sa mga purchase order, paano magpapanalo sa mga bidding. Grabe ang under the table yan. At nangyayari yan, hindi lang sa malakihang ospital na gobyerno, pati mga district hospital. Tinatawag yan ng lobbying. See? Paano yan? Pagalingan. How you're able to really penetrate those officers at the yung mga approving officers. Kasi nga, kadami-dami yung papirmahan eh. So there are a lot of styles on how to do it at how to, corruption pa rin. Isa lang masasabi ko. Have you noticed lately at the administration of Aquino, ngayon lumalabas ang mga illegal transaction. DOH, Dengvaxia. Meron pa palang alleged 23 billion healthcare facility at another 12 billion purchase of medicine na hindi pa natin alam kung ano yan. DPWH, road right of way. Ghost ang mga receiver
ng mga claimant, ang receiver ng pera. Magkano yun? 3.5 billion sa Johnson, pero so far discovered 55 billion daw yan lahat all over the country. Ngayon, ang may ebidensya nasa 8.7 billion pa. Wow, can you imagine? That's a lot of money. Pangalawa, DOTR. 2004, they already knew that there is backlog on the car plate. Yung plate sa mga kotse, kung marehistro ka ng sasakyan mo. Because may nagka-problema sa provider na kinontrata nila, nagka-problema daw ang procurement. Sa tingin-tingin ko, kung mayroon mang problema, 2004 or 2006, grabe naman hanggang 2017 hindi ma-resolve ang problema. Ano kayo mga bulok? You cannot find an innovation to try to rectify things, to try to find a solution to the problem. If there is a problem in place, you analyze, but you don't have to have analysis paralysis. If this is the identified problem, find a solution. Grabe naman kayo. Hindi kayo nakahanap ng consultant. How to expedite the process. One thing, kung sa panahon noon pa kay Arroyo, kay Irap, even kay Ramos, there is no problem on the plates. Pag magparehistro ka sa kotse mo, in a month, nandyan na. Nung sa time ni Aquino, nagka-problema, nag-backlog, hanggang ngayon nag-backlog. If I may ask, hindi kayo naka-discern. We will just gonna copy the style of the previous administration noon kasi walang backlog, naka-procure ng plate numbers on time. Bakit hindi magawa ng paraan? Kasi, doon pumapasok. Nagkaroon na kasi ng corruption from the bidding alone. Nabigyan na ang sinong nabigyan. Hindi na masauli kasi nagastos na. Ganun, sa tingin ko, ang nangyayari. They have to bite the dust, to wait whenever ma-procure ang mga plate number. Hindi kayo nahihiya sa sambayan ng Pilipino. Halatang inutil. Inutil is the right word. Halatang inutil kayo, DOTR, panahon ni Aquino. Imagine, for 6 years, hindi kayo nakaprocure ng plate number. What seems to be the problem? You're not able to find a solution. Bakit? What is the barrier? You have to do SWOT analysis. Did you not conduct a feasibility study prior to contract the background of these companies who will procure the plate numbers? Ano ang kakayahan na mag-procure ng massive na plate number? Bakit yun ang pinalalo niyo? Kung hindi kakayahan sa isang kumpanya mag-procure on a daily basis, libu-libong plate number, bakit yun ang pinapanalo ninyo? There should be criteria on the bidding. Kaya nga nandyan ang PhilGips eh. Criteria of that dapat is, in a daily basis, the company should be able to procure, say, 10,000 plate number or like 5,000. If the company is so small and don't have the capacity to do that, then automatic huwag pasalihin sa bidding. Ang nangyari kasi, pinapanalo ang hindi dapat manalo. Kaya nagkahirap-hirap, na overwhelmed. Hindi na nakita yung problema. Walang afterthought. Inutil kayo talaga. Can you imagine that? What is the repercussion on that? Kaya sa panahon niya, Aquino, grabe ang mga carnapping at mga krimen kasi anybody can make a plate number out of a cardboard para temporary. Hindi kayo nahiya. That is a failure of your job description sa LTO. Alam naman natin ang LTO. Grabe ka kurakot. Alam ko yan talaga. Pwede kang magkuha ng plate number kahit hindi ka nag-drive test ng lisensya. Pwede kang magkuha ng lisensya kahit hindi ka nagpunta doon personally noon. Ayun ngayon, pwede pa ba? Hindi yan dapat nang pwede. Marisol Canuto, inutil, tama, it reflects on the leadership. Eduardo Dakilak from Windsor, Canada. Kumusta sir? Edward Dakilak. Or Fined Wason. Nagbulok-bulukan, Galstiff, walang natira para sa tao na punta lahat. Tama. Marisol Canuto,
Rosalie, hi, my classmate in Virginia. Piwi Joy, yes, unti-unting lumalabas ang baho. Watching from Hong Kong, Maria Verano, Tita Maria Salcedo, and Yusik Jenny Salcedo of Honolulu, Hawaii. Yes, at least walang hiya. Laura Alejandro. Marian Abangan. So, Ate Regina ko, hello, kumusta? So, here's the thing. DILG, the Yolanda housing mess. Magkano yung donasyon na natanggap? Kunti lang yung 30 billion. Magkano yung mga tao sa Tacloban, mga nasalanta sa Yolanda? Ilan sila lahat? Kunyari, sabihin natin nang nawala ng bahay is 1 million. Kung ako yun, sa pera natanggap, gagawan ko sa ng bahay na 1 million pesos each. Hindi pa maubos ang 30 billion. Ilan lang ang gastos yan? 1 billion? Saan ang pera? Ginawan lang ng parang barong-barong. Kilor ako. Di na kaya nahiya? Yan ba ang disenting Pinoy? DSWD. Mga nabulok na donasyon kasi pinapalitan ang corned beef ng mga sardinas, pinapalitan yung mga spam ng mga noodles. See? That is the brand of their politics. Kasi ang mga tao, parati rin nilang inaano. Parang ilad-ilaron ba? Deceiving the people. Kayo ang boss ko, ganito, ganyan. Sweet talk, sweet words. Wala sa action. Disente, wala sa action. Huwag na tayong magpailat. Huwag na tayong magpaano. Let us not be deceived anymore. Right? So, sa DOJ, under Lima, ang Bureau of Corrections, di ba rampant ang drug syndicate sa loob ng Munti? Di ba? Napakarami, halos lahat ng agency at the time of Aquino, may anomalya, hindi lang maliit. Hindi basta-basang million. Kay Estrada, 90 million lang. 130 million. Tapos she can compare to this kasi bilyones. Can you imagine, ha? 3.5 billion, 55 billion, 23 billion. Wow. Grabe. Budget sa isang probinsya. See? Tapos sabihin pa na si Marcos kurap. Sabihin pa na magnanakaw. Sino nga ang magnanakaw? Di ba? If you are a leader and at your command, these agencies has questionable transactions. Hindi lang isa, dalawa, tatlo. Halos lahat ng department mo. May mga anomalyang nangyari. It only proves to show corrupt ang mga tao doon kasi patagong corrupt ang leader. Or you as a leader, may mga inutil na pangyayari sa mga lugar, sa mga department mo at wala kang ginawa. Kasi inutil ka rin. You have to make things happen. That's why you are at the office. Hindi na na-realize ba sa iba na tagal na tayong ginagago noon pa? Tagal na. Sobra-sobra na ito. Hindi na talaga, akala ko talaga noon si Noynoy ay hindi kurakot. Akala ko, he's clean. Ano lang? Bulayog ba? Mediocre or incompetent? Para sa akin, kung incompetent ka, mediocre ka, indifferent ka, apathetic ka, pareho lang yan sa kurakot. Pareho ang resulta. You failed to do what's supposed to be done. Pero mas malala ang kakurakot. Sikreto glabok. Sikreto ang kakurakot. Diyan mo makikita ang nakatakot-takot pala yung mga tao na silent lang, ganun. Pero sus, grabe. Gumising na. Pilipinas, gumising na. Sambayanan, gumising na kayo. So, sa DPWH, sa DOH, sa DOTR, sa DSWD, sa DOJ, hindi pa natin iba alam yung mga agency na iba. Undiscovered pa. If I were the president, he will create a commission to review all the transactions in each department. Tingnan natin. Lahat-lahat yan meron.
Meron nga isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim ang na-mention ko dito na meron. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I don't think limited lang dito. Meron yan. Hindi pa lang discover. See? Ano talaga, paano kaya kung alis na si Duterte 2022? There is a big possibility na babalik at babalik ang ganitong style of pang serbisyong publiko. Kaya nga, sinabi ko na kung walang mga proactive na tao katulad ninyo, katulad natin, kung anong news sa mainstream media, akala natin yun na ang katotohanan. Pero hindi pala. Magising na tayo. At sabi ni Garin, dapat parusahan ang Sanofi because they were deceived on the safety signal. Ma'am, I tell you, hindi mo nabasa ang phase 2 even phase 2 kasi hindi pa natapos ang phase 3. Hindi mo nabasa ang phase 2 sa clinical trial. Or nagpabububuhan ka lang. Nandun na ang safety signal. September 2015, lumabas na ang phase 2 na dapat hindi ito iturok sa mga bata below 9-year-old, special 2 to 3-year-old na walang prior history or seronegative. Walang prior history or seronegative sa dengue. The risk also is there to have a severe form of dengue for those kids who are seronegative above 9 to 16-year-old. But the risk is higher if they are below 9-year-old. Nandun na yan. Hindi kailangan ng Sanofi na sabihan ka kasi result yan ng study. Not unless hindi mo binasa ang clinical trial kasi inuna ang vested interest. Right? Even Sanofi won't give the bulletin. Kaya nga sina Herbosa, yung ibang mga experts doon, they are reluctant to promote it. They vehemently blocked the proposal of the school vaccination system pending clinical phase 3 of the trial. Pero wala. You try to justify. Even your reasons are stupid. And appealing on emotional rhetorics. Di may madalag drama-drama. Di may madalag pilak-hilak na ganito, ginawa ko lang ganyan. Bullshit. I'm sorry. Ganyan ang problema. Even she's a doctor, she's an OB gynecologist. Pag politician, ni itinalaga sa isang opisina, may bahay na yan na vested interest. Buti pa sa time ni Secretary Flavier, Doctor of the Barrio siya, naging senador lang siya after sa term niya sa DOH kasi nakita ang pamalakan niya na magaling. Yun sana, hindi politician, itinalaga sa DOH. Magaling na yan mangurakot kasi politician na. Kahit doktor ka pa, dapat nauna ka na nagserbisyo as a clinician before ka naging politician. Garin was a congressman in Iloilo before she's appointed to the very office of the DOH. Ang asawa, politician, ang parents, mga late and yan, political kingpin yan. See? Aquino, walang delikadesa. Basta kaalyado, kahit politiko, kahit walang background on executive background as a head of a healthcare facility. Although doktor ka nga, pero hindi ka nag-practice as a doctor kasi politician ka. Ginamit ang panukala sa pagka-politician, dinala sa DOH. Nabahiran ng politics ang Department of Health. Hindi dapat ganun. You are there to swear and to serve. You are not there para mamulitika. Yan ang problema. See? So, wag yung sabihin na everything is coincidental, everything is sabihin na kasalanan sa Sanofi. Nakalimutan mo ba, Garin? It takes two to tango. You are complicit to the crime. It takes two to tango.
sabihin pa na Sanofi deceive. I don't think so. The study was there sila September 2015. The safety signal was there. Kaya nga yung mga ibang expert na wag mo nang ipaano yan kasi. But wala. Blatant disregard of the recommending authorities recommendation nila. Walang recommendation sa World Health Organization pag mass immunization. Naggawa-gawa. Wala talaga. Ano ito? Ginawang money making, pera-pera. Wala. Kahit saan ka pang husgado magpunta, garin makukulong at makukulong kayo kasi very kahit tayo ordinary, hindi abogado, nakikita mo talaga ang mga red flags. My God. Doon na tingnan mo. Naging pipi ngayon, wala nagsalita, 11 day na. See? Naghanap pa yun ng alibay. Paturo pa yun sa mga lawyer anong dapat sabihin. Parusahan ang dapat parusahan. Di na kayo nahiya. See? Ganito. Yung tinatawag na prioritization or sense of urgency ni Aquino at Garin, it was misplaced. Bakit ko sabihin na misplaced? Spending 3.5 billion of vaccine for dengue, kasi noon ang budget na 3 billion, siyam na sakit na for 9 vaccines na yan. In the whole country, mga 2 million ng mga bata. Ito nag-spend of 3.5 billion, hindi pa tapos ang clinical trial, may safety signal pa. Yet they pursue it. Saan yung sense of urgency? The list of statistics stated that dengue is number 9 cause of mortality and morbidity in the pediatric age group. Yet doon ibinuhos ang 3.5 billion. Mas maraming namatay na ospital sa TB, sa rabies, sa tetanus. Magkano lang budget? 100,000 or 1 million. Where is your sense of urgency? It's misplaced. Saan yung discerning compass mo? Ano ang mas importante? Ito, namatay nito, kunyari, 10,000 a year. Ang dengue ang namatay, 680 a year. Doon ka magtalaga ng 3.5 billion sa namatay at 680. Ang namatay na 10,000 a year, maglagay ka lang ng 100 million. How's that? Misplaced prioritization? Misplaced sense of urgency? One thing. Typhoon Yolanda aftermath. Kung hindi nanalo si Duterte, hindi mabigyan ng kulang pansin ang mga housing nila. For several years, with the billions of pesos received. Hello, Mr. Glenn Fabian. With the billions of pesos received, hindi na-relocate ng rightful housing. Bayong-bayong lang ang pinagawa. May pera talaga kasi mga donations and everything, more than 30 billions ang pera eh. Hindi natapos in 4 years ang housing. Si Duterte na ang nagpa-improve at nagpaano sa mga tao. Pero ang dengue, na ang risk is what we call anticipated na magkaroon ng seasonal na dengue. Pero ang namatay, 680 lang in a year. Very prompt ang processes. Mabilisan na ginawa ng paraan. From lahat-lahat ginawa ng paraan para ma-implement before the election. Pero ang housing sa Yolanda na nandyan ang pera, 4 or 5 years na nakatingga. Grabe ang sakripisyo sa mga tao na affected ng Yolanda. Bakit? Anong problema? Walang sense of urgency o bulok talaga? Wala talaga kang makitang ano. Why can't you... Mali talaga eh. Mali. Kasi sabihin mo, mali. Sabi ko, how did they analyze this? Parang bobo lang ba? Diba? Sana yung prioritization ninyo? My God. Hindi nakikita ang sakripisyo na
actual suffering sa mga tao sa Yolanda. In dengue, there is an anticipated seasonal dengue na magkaroon ng dengue. But I would say with the Victor Control Program, yung linisin ang mga linisin ang kapaligiran, you know, kasi yun ang more effective sa yun ang more effective sa in preventing dengue and everything. Pero hindi ginawa. Doon nag-focus sa vaccine na hit and miss man yan. Kasi inuna ang bulsa. Tama, Rose Marel, Zina Ampon. Walang tama. Salamat. Marisol Canuto, di bulsa. Mera Fuente Filin, hello. Rem Padasas, correct. Joan Hernandez. Dr. Landime Matetumul of Silago, Southern Leyte, and Delaware. Hello, Judith Te. Thank you. Ganito. At the JBC, there is a 2 psychiatrist, consultant of the Judicial Bar and Bar Council in assessing the psychological and psychiatric fitness of a candidate sa mga judge, sa mga justices na mag-apply sa Supreme Court. 2012, the result of the psychiatric test of Sereño was released, and unfortunately, she failed the test. So, hindi siya nakapasa sa psychological test. And may rating yan 1 being the highest at 4 to 5 ang failure. Ang grado niya is 4. 1 to 2, you have fitness to be fit for the job, you know. Kaya nga may psychiatric test But ang nangyari, kasi si Dilima ang chairman ng Judicial and Bar Council that time. Abay, kahit failed sa 2 psychiatric test, she was included on the short list as a candidate. Siya pa ang nabuto, siya pa ang tinalaga. Dito natin makikita that even if a person is not fit for the position, kasi kalyado, itinalaga pa rin. Importante yung psychological test Makikita ang fitness mo in decision making, makikita yung mental capacity. So on the test alone, if you failed, then automatic out ka na sa mga nag-apply na candidates. Ganun dapat Pero wala. She was there, at siya pa ang itinalaga. See? Bakit kayo mag-psychological and psychiatric test? Tapos wala namang value kasi you set aside the result. Diba? Yan ang purpose ng your mental fitness to be the as a candidate as a Chief Justice. Pero wala, you set aside the result of the 2 result of psych test. Bakit? Kasi yun ang gustong ilagay kahit hindi mentally fit. See? Huwag na lang sanang mag-psychiatric test or psychological test kung ang resulta ay walang value. Gastos lang kayo, nagbayad sa consultant. At ganito, nung nahirang na sa Sereño as Chief Justice, automatic yan if you are a Chief Justice sa Supreme Court. You are part of the JBC, Judicial and Bar Council. Representative yan sa House, isa sa Senate, isa sa former retirees of the Supreme Court Justices, isa si Hermosissima, at saka current Supreme Court Chief Justice, tapos Justice Committee ng Senado, kung sino yun, siya ang DOJ Secretary, ganun sila dilima ang DOJ Secretary. See? Huwag na kayong magpa-psych test o psychiatric o psychological test kung ano ang rason na hindi fit siya sa in-applyan na trabaho, hindi nyo bigyan ng weight. Kasi it was set aside And the news, December 20, February 23, 2014, the Supreme Court Chief Justice, which is Sereño,
fired the 2 consultant na mga doktor, na mga psychiatrist. Kasi she has an axe to grind kasi hindi siya nakapasa. She fired. At yung consultant na yun, hindi basta-basta. Fellow at Philippine Psychiatric Society, mga authority sa psych. Baka hindi niya nagustuhan ang resulta. She fired 2 consultant. It's been their consultant sa GBC over the years. Dahil ang resulta nila nung nag-apply siya hindi nakapasa, nirisbakan. So from the very start during the assessment, mental fitness mo, psychological and psychiatric, kung hindi ka na fit sa trabaho, hindi ka fit sa posisyon na na-applyan mo, basic ground niya na hindi ka dapat isali sa shortlist ng mga applicant. Pero wala, it was set aside. Dapat hindi na lang nag-psych test, right? So this is my take. Madam Sereño, have the delicacies to step down. Because from the very start, on the processes of hiring the person for the Chief Justice, first base pa lang, you failed already to assess your mental fitness. Kung may delikadisa ka, resign ka na. Ano pa ang pinagmatagal mong dyan? Kasi vested interest. Right? I believe she will be, and she should be impeached. One thing, she's a born-again Christian. Pero ang media, PR stunt, nagsimba sa mga Catholic churches kasama yung mga yellow. Kasama si na Maria Isabel Lopez, yung nag-drive sa lane sa isiyan sa amin. Walang delikadisa. But anyway, salamat sa tanan. Marisol Canoto, Rudyard Lingan Andales, Alice Sales, Rosa May Rufina Duaso, Marisol Canoto. Yeah. Thank you ninyo tanan. Abigail Brillantes. And God bless. Again, this is Kellogg's Real Talk. Bye-bye now. Thank you. Binilda Zakati Mini Gisha. Bye-bye. Thank you.